Hi, great day everyone and welcome back to my channel. I'm Poby Joaquin International, Premier Property Philippines in Facebook. So yun tayo ngayon sa Magallanes Station. So, nakagaling lang natin sa may Magallanes Station. Then mag-walk tayo papuntang Mint Residences. This is a video para sa walk natin sa Mint Residences. So, dito tayo sa mall, malapit sa Mint Residences. So yeah, of course, may Watsons, SM owned yan. And good partner natin to, yung Security Bank. Kasi pwede dyan mag-auto-debit account kapag meron ka sa SMBC unit. And yan, sila yung pinakamurang bank loan. Pwede sa kanila 10% lang yung 10% na yung down payment para ma-approve sa kanila na 90% loanable. Tapos sa kanila pinakamababa, 5.25% yung interest rate nila dyan. And parang China Bank. Then ayun, lalakarin natin papuntang Mint Residences. Alam ko condo to eh. Ito yung itong condo na to. Ito yung kumuha dito isang pinsan ko, na-delay ng mga 6 years. Bata pa lang ako, like 18 years old, pre-selling na to. Tapos na-turnover siya, nasa SMBC na ako noong mga 2015. Sobrang delayed niya. Siyempre, pag SMBC may budget, hindi kailangan ng down payment ng clients para matapos. Kaya tuloy talaga, di ba? Ang property or ang investment niyo. So ayan, tinuturuan ko kayo ng technique para mas mabilis maglakad papuntang Mint Residences. Papakita ko rin sa inyo yung ng Mint, yung kung hanggang gano'n siya kataas na. Then, nag-start to dati nung 9,000 per month pa lang yung studio nung binenta namin, 2019. Then ngayon, hindi na Mint yung in-offer ko muna kasi mahal na yung monthly niya eh. 23,000 per month na. Tapos kapag meron na lang promo term, saka ko in-offer yung mura sa Mint. Then yun, sabi naman namin sa lahat ng videos namin dati, so ba't maganda yung Mint? Of course, dito meron development, hindi na Ayala yung development sa future. Meron din dito, Chino Roses, bagong development. And mas malapit yung Mint sa subway. Eh, subway, magkakaroon yung syempre ng mga establishments. Kung saan di ba syempre may mga transport hubs. Doon yung totoong hanggang long run, sustainable na investment or ng mga development. Kasi hindi tayo dapat lalayo sa mga transport hubs. Yun ang pinaka-importante pag kumukuha ng isang development or pag nag-i-invest yung mga foreign companies sa Philippines. So, ayan. Nakuha natin ng, let's say, 2 minutes walk papuntang Mint Residences. Ayan. So, yun, video ko yung facade niya kung gaano kataas na yung natapos ng ating mga workers here. So, hi sir, sipag-sipag mo naman kahit weekend. Thank you So ayan, lunch break ata ng mga nag-work dito sa Mint Residences. Siya yung parang OIC dito. So ayun, short video lang for Mint Residences para po sa mga kumuha ng units. Then ang naka-promo po ngayon ay Lush Residences and Air. Then sa Mint, kung gusto nyo po talaga sa Mint Residences, okay lang naman na kumuha kayo ng hindi promo unit. Meron naman siyang 10% discount. So ito na po yung Mint. Hanggang dito pwede? Hanggang saan pa? Showroom kayo. Ha? Showroom kayo. Hindi. Sa SMBC. So yun, ang mga naka-promos na units ngayon ay for Lush Residences and Air Residences kapag Makati. Pero itong Mint, meron siyang 10% discount. Pero ang pinaka-affordable na lang sa Mint ay 17,000 per month with no down payment. Thank you, sir.
Shout out. Ito na po po sa vlog. Thank you.